ang kayo. Ipaningat ko kayo. Lami kayo. Okay kayo. Kawali ko, susunog. Wala pa nga laman yung kawali ko, susunog na. So, ito yung sinigang sa miso. Ilang araw ko na ito di pa naluto. Grabe na. Iprito na natin siya. May mood na naman. Minsan talaga. Yan. At inabusan ako ng sibuyas ngayon. Ay! Kaya na nagluto. Ay! Kumatalsik naman siya. Karonde ay. So, karonde ay guys. Magluto ko karon ng kuan. O, sinigang sa miso. Sinigang sa miso. Anak. Lami kayo. Init kayo. Bugnaw kayo. Aray, nagkakabing init kayo. Hindi naman ang kalderon. Hindi ko makita ng kalderon. Ako naman itong kalderon. Dawero diyo yung kalderon. Kasi maghiwatag kamatis. Lami kayo. Ang kamatis. Maghiwatag kamatis. Hugasan ka na to ang kamatis. Hinahiwaan tayo natin siya. Ani-ani naman pagluto ang kamatis. Ana-ana rin siya. Kunya, magbuhatag busangan sa kamatis. Asa na to siya ibutang. Ang gulo, grabe. Tapos, kamatis, maghiwatag kamatis. Yan. Basta magluto-luto lang po ko karon. Dito di ano Bisaya accent, no? Ay Korean Bisaya accent. Ano ko muna siya? Piniprito ko muna ang salmon, tapos saka ko siya ilalagay sa sabaw na with miso. Para masarap siya. Para lang i-dig siya kayo. Oh no! Malapit na rin pala si Ate mag-abroad. Iniwan na ako ng ate ko. Luto na. Di ka luto. Maghiwa na sa sibuyas. Ani-ani na sa paghiwa sa sibuyas. Imora siya panisan. Hindi na siya magpahilak na siya. Ani na niya siya hiwa. Huwag na niya siya pahaba. Mag-init tagpawali ng sabaw. Manguha tag tubig. Ay, dili pa di ay. Mag-isa na di ay ta. Mayroon ka naman doon. Mawala na ni siya. Mawala na ito ang kuan. Na, luto na siya. Mami, manggod siya. Kailan na din ka agaw wala ng kaburi. Lagot tayo. Nagatasik yun ang mantika. Igisa na nato ang sibuyas at kamatis. Tigloy, ganito tayo mag-accent. Hindi na ko makuha ang accent. Lisod kayo. Lisod kayo mag-accent of Korea. Next, magluto na, magkukulo na sa tubig. Tubig. Kung nato siya igisa ang bawang sibuyas o kamatis, magisa butangan na nato siya miso. Ang sama ng miso. Yan. Yellow kayo. Coral yellow. Yan, nagisa na tag. Bawang sibuyas kamatis. Init kayo. Gatawsit sila mantiko. Oh, kapit kayo. Mawanto sa no. Gatawsit kayo mantiko. Igisa na nato ang miso.
siya. So, ayan, ginigisa ko na yung, kamatis sa kabawang sibuyas and yung miso, ginigisa ko din siya para masarap siya. Ah! Lisod kayo magluto. Manya itong gulay. Pe-try ni Tia. Ano nga, hindi pa kayo pusiro mo. Pusiro. Ano mag... Ay, yan. Naguluhan ako. Ba't ba ang gulo? Daghanan na natin kayo ang tubig kay kuan. Para lamig kayo higaw ng sabaw. Sabaw. Hugasan sa nato ang gulay. Hugasan na nato ang gulay. Para lamig kayo. Okay kayo. Mas ano lang ka. So, padayon ta. Karon nagkulo na ang atong tubig. Asa naman tong atong sando? Asa ng sando? Kapoy kayo. Nagkulo na ang atong sabaw. Ligpit sa kalot. Magligpit sa atong kalot. Kasi, kagahi pa kayo eh. Para lami na kayo siya. Lamig na kayo. Oh, init kayo. Hot kayo, dari. Hot kayo, dari. Hulatan na nato siya magkulo. Tapos ibutang na nato ang isda. Kalau lamig kayo ng isda. Lamig kayo siya. Ibutang sa miso. Higupan ka. Lamig kayo. Green chili. Butangan pa nato siya o green chili. Yan. Mauna na siya. Ibutang na nato ang isdo. Ay, nagkulo na ang atong sinigang na miso na sabaw. At mauna ni siya. Lamig na kayo. Oh, nauna. Pasensya na. Gakurog-kurog akong kamot. Kay pasmado ni kaayo. Pasmado kayo. Akong kamot. Kurog na siya. Masmado naman na siya. Pero butang na siyang kamates. Kaya lamig na kayo. Lamig mga butang kamates. Yan! Lipat na natin siya dito sa malaking kawali para masarap. Maraming sabaw. Mas maraming sabaw kasi mas masarap talaga ang sinigang miso. So, yan. Lamig kayo mo sinigang miso. Dugay kayo. Magkulo ang tubig. Tubig. Uy, tubig. Sampalok na inon, ada das perspective. Nor sinigang sampalok mix ni siya. Sinigang sa sampalok mix niya. Yung mix. Para may asin hilig na. Kamayan na nga to, kidaghan kayo dahil para dili siya aslum. Aslum kayo. Kayo na nato. Tanga, sudaanan na siya. Nabutang na kayo, kulo na kayo. Matang sabaw. Mauna na siya. Matang na siya kulo. Kauna na virtue. Lamig kayo. Okay kayo. Ano ba? Hindi na nato ang gumay kay bali siya malatang. Malata may sinasiya kung hindi tikanin tamang. Malata siya. Lamig kaya magsudan karon gabang eh. Kami so na may masudan. Lamig kayo. Okay kayo. Kapay lang kayo siya galuto. Kaya di naman siya maaluto. Kaayo kayo. Kapay kayo na sa malaluto eh. Minasan siya samhab nila. Maon na siya. Kulo na siya. At ang masudan karon, lamig kaya masudan. Maon na sudan. Na butang na nakon siyang cabbage. Ay cabbage. Di na siya cabbage. Kuan pala na siya. Maon na siyang kuan. Di ni siyang cabbage. Na sinigang na siya sa miso. Sinigang sa miso. Mana siya ang radish. Tawag na siya milk radish. Radish na. Gamay na lang kayo. Luto na kayo masudan krod. Lamig na kayo masudan. Mauna siya. Lamig na kayo ni. Lamig na kayo. Gamay na lang yun.
Ang lami kayo. Okay kayo. Lami ng sabaw. Butang na nato sa takbaban sa nato siyang kagamay. Ang lami na ba siya kayo? Kamay na lang di kaya, maluto na di kaya ang salmon among sabaw. Miso. Ay na siya man. Masyama. Nihaw ma. Wasyang haw. Yan. Butang nga na siya gamay pa kaya na sinagang kulang pagid kayo. Di pa kayo dito lamit. Lugay kayo magluto. Maali na struggle kayo magluto. Ano nga. Struggle kayo. Kapoy kayo. Dugay kayo. Sakit lang kaya akong dughan. Hulat-hulat ako magluto sa sabaw. Maghigop ng sabaw. Lamit kayo. Lami kayo. Okay kayo. Lami kayo. Natukan ko. Init kayo. Kainit kayo Sandra sa panahon din dalawin siya pugnaw. Init kayo. Hot ka naman sa hot ko kayo bro. Dala na lang yung kami no, to kay dugay ka magluto ng mga sadan. Di siya kaya, dugay kaya siya maluto. Dala pa dyan siya, okay. Okay na niya. Magkaroon kay gamahin na. Kung lang pa di kayo 10 minutes, maluto na di siya. Ano natin siya mag-radis kung lami na kaya o nahulog na lang sadan. Ulit na lang siya, kaon lang siya ko niya. Init kayo. Sakit kayo. Gahit pa kayo sa imasudan. Gahit pa kayo. Wala pa dyan kayo nagkaon. Kay dugay dyan kayo maluto amang sudan. Maunan niyo siya. Gahit pa gyud kayo. Dalawa na nato siya. Kung okay na ba kayo? Init kayo din sa Pilipinas. Init kayo, igang kayo. Igang kayo ba? Igang kayo. Pero sa Pilipinas. Init kayo. Kung okay na ba dito ka kaayo. Okay na ba dito ka kaayo. Napadyan din siya. Mamikay na init kayo. Pero sa Pilipinas. Igap din sa sabaw. Lami kayo sa sabaw. Luto na gid siya. Luto na gid among sabaw. Sinigang sa miso. Sinigang sa miso na ulo sa salmon. Ulo sa salmon, ana. Init kayo. Higop tag sabaw. Grabe nang pawis din ako, oy. Porte dyan na akong paningot. Paningot ko kayo. Lami kayong sabaw. Muda ko kayo siya samot. Samot gulay. Ayan. Init kayo. Lami kayo. Okay kayo. Init kayo sa sabaw. Init kayo. Paningit ko. Ayan. So, medyo ni siya. Mauna na yung mga isda. Lami kayo sa sabaw. Mauni masudan kang gabi. Gabhansam nila. Watashi wa kudasai. Watashi wa uishi sudan. Watashi wa ako sudan.
Lamig kayo. Oishi. Ako na dyan na yung magkaon karon. Dali na dyan na magkaon si Ato. Basag ni kaya siya sa masigan. Init kayo sabaw. Talsik ka na nun. Talsik ito kayo mga. Init kayo. Tikog kayo. Bakit kayo? Bakit kayong gulay? Hindi kayo magsupsop. Lamig kayo, init kayo. Init kayo dyan sa Pilipinas. Ang init kayong sabaw. Lamig kayo, di yung init ng sabaw. Ningat ang kayo. Ipaningat ko kayo. May kayo sa gulay. Or tijulog siya taas kayo. Taas kayo siya gulay. So guys, dito na magtatapos ang ating video. Next time ulit. Ang hirap mag-Korean. Bisaya Korean accent. So ayun, bye-bye. Love you.